Good morning. Breakfast na siya, guys. Very good. May pasok kayo bukas? Bakit? Walang pasok bukas. Wala? Ewan ko, wala bang pasok. Sabi. Ay, anak ko, may bumili ako ng crinkles dito. Ayaw mo yan. Good morning, guys. Hindi ko kinayang bumangon ng alas 4:30 pa rin pagluto si Chris. Ayun, sabi ko, di ba magkatabi lang yung kwarto namin. Sabi ko, Sel, pasiyo na lang si Chris. Alam mo, antok pa talaga ako. Ayun. Total, magkasama naman sila sa kwarto. Siya na nag-gumising, tsaka nagluto para kay Chris. Napabalikwas lang ako ng bangon kasi check ko kung nakaalis na ba, kung nagising ba sila o ano. So, ayun. Naandatnan ko nga, nalabasan ko kumakain naman na ng breakfast. Sakto nag-text din yung yung service niya. So, ayun guys, babalik muna ako sa pagtulog. Atok pa ako. Good morning po na sigrut na na lumabas na sila ni Sel. So, thankful ako na meron akong Sel na kasama dito na maaasahan. So, yun. Tulog muna ulit, guys. How are you? Wow! Ayahay ang Donya. Ayahay ang Donya Maggie. Ayahay, nagpapakamot pa. Grabe, abuso ba? Ay, wait lang, bebe. Ayun guys, nagluluto ako nung babaunin nga namin. Ayun, tuluto na to actually. Patayin na natin. Ayun. Crash course daw sabi ni Daddy. Ito nakita ko sa ref na mabilis na lutuin. So, chicken breast, tapos beans, bagyo beans. Ayun. Kesa masira na naman to. Sabi ko, lutuin ko ng baunin. Tapos, kalahati lang. Tapos yung half dito kila Sel. So, half sa amin ni Daddy. Sa mga kasama ko. Tapos, mag-prepare ako nito. Yung binili ko kagabi. Tikman ko. Tapos, yung bacon tayo. Ayun. Habang nanonood ng comedy show. Tapos, si Daddy naliligo na. Ayan guys, ready na ang aming baon. Bacon kay Daddy. Tapos, tong hotdog sa akin ko. And then, itong gulay, tapos yung half, tsaka isang embutido para kay Sel, tsaka kay DK, kasi sila lang naman dito eh. So si Chris mamaya pang yan hapon. Ayun. Kaso, ba? Hindi, uwi kami mga siguro mga, kaso ang dami ng tao doon, hindi natin sila pwedeng iwanan eh. Yung gluta. Makapag-antay naman ng gluta eh, nandyan lang yan. So, yun. Ito na yung gulay and then yung rice, so, diba, para lang kami magpipiknik guys kasi ang mahal. Alam niyo, pinagsisisi ako yung pagkain ko kahapon 600 guys, para sa akin lang, and then hindi ko pa nagustuhan, so sayang yung pera. So yun, baon na lang ngayon para tipid. Yan na, pati tubig. Pero tubig, bibili na lang kami kasi mabigat. Wala si Taunton eh. Cody ngayon, hindi namin madadala. So, ayun lang. Para lang ako magpipiknik. Yun. Pero mamaya, Daddy, ay hindi, uwi tayo ng bandang alas 2. After lunch. Madaliin natin yung gluta siguro, no? Ay hindi, kasi alas 8 pa pwede si Tonton, no? Tsaka na nga yung gluta na yan. Hey guys, yung guys sa likod ko. Kaya tayo guys, ito na kami. Para-paraan ng pagkain. So, tago ko lang. Tago ka lang. Kaya na lang kayo mamaya ulit ha. Wala na sila kumain. May may nag-deliver. Asa na ba yun? Yung 20 lang yun. May natamis na saging. Sayang, hindi ko naabutan. Yeah, let's eat. May nagtitinda. Anong oras daw siya nagbaba? Umaga sa Umaga. Kailangan pala maaga kayo para makabili kayo. Pag-open, natang malls. 8 o'clock na guys. 1 hour na lang uwi. Hindi ko right. Ha? Wala na kasi ilaw. Pinatapos dito yung ilaw. Alin? Mali ba lang? Okay lang. Okay.
Wala daw kasing ilaw. Na namatay na yung ano namin dyan. Kumakain na naman kami. Ano na yan? Dinner na. Meriendiner. Tapos sinara namin doon yung ano, yung ganito. Hindi naman kasi nagagamit. Ano tawag ito? Backing? Wood. We call it wood. Sa planet Earth, wood ang tawag dito. Meron pang ano, hindi pa inuubos yan. Wood. Busin mo na yan, daldal mo. Pag may ano naman, may viewer, tuwatakas ka naman eh. Tuwatakas bigla kapag ka may viewer na ano. Colors. Hatbag. Ganda ng background mo dyan, oh. Para kang nasa jungle. Welcome to the jungle. May ano ba siya? Bumili na naman siya. Hilig sa laruan. Hilig sa laruan. Tigilig. Tigilig ba? Parang nag-ano ka. Tigilig. Mga tropa. Parang bata talaga yan. Ang hilig sa laruan. Pagnik. Pagnik. Sige na ako yung laruan. Tapos na guys, ang third day. Third day na ba? Oo, third day na. Ayan, uwi na naman tayo. Close ko lang itong aming pwesto. Yeah. Nauna na yung kasama namin. Itong katabi namin. Oo nga. Bibili sa liver spread. Halika na, oy! Dito tayo dadaan. Dito. Ay, dito. Oo. Okay lang, no? Ay, dito lang. Oo, coding yung sakyan namin yun. Spaceship. Good morning, guys! Happy Thursday! Ayun yung bata. Atid lang namin. Bakit may lamok dito sa loob ng sasakyan? Kaloka. Ayun, walang pasok ngayon yung mga public lang. Dahil sa ano ba ngayon? Martial law? Yung pag-declare ata ng martial law. Usip, ano, Maggie? Yun, atid lang namin si Chris. Tapos dadaan ako ng ang bangko. May kailangan lang akong asikasuhin. Gusto niya sumama sa pag-uwi niya. Sabi ko, ang layo na nga. Ang layo ng bazaar. Diretso. Kala niya sa World Trade lang eh. Sabi ko, ang layo. Nasa Quezon City pa. Tapos sa Sabado na lang siguro. Para andun din sila. Sila Joy. At nag-champo. Last na pagkain natin kagabi daddy. Hindi pa rin nawawala yung yung kabag ba ito? Hilab. Antok pa. Bibili lang daw yung mag-ama. Naiaya akong kumain sa sa McDo. Ayaw niya. Kala niya, tinanong ko kasi siya kahapon kung may pasok, diba? Nakala niya wala talaga. Kaya lang, public lang ang wala. So yun, late na gising, mga 5:45 na. Gagi. Bye na. Oh, malaglag naman yung anak mo. Saluhin mo. Kasi kinuha. Bye-bye na. Bye-bye! Ingat ah. Aral mabuti. Napakainit. Grabe. Parang tayo na sana. Oh, buksan mo muna bitana. Ito na sa oven. Ayun guys, tatagalan ako sa sa bangko. Pinalitan kasi yung passbook. Oh. Asok sa ulo ng init. Seatbelt boy. Grabe. Dito kami pala nag-park guys sa sa 2 Shopping. Sarap magano dito mag-park. Mura 20 lang. Fix na. Kahit ilang oras. Diyos ko, di pa rin ako makamove on dun sa 400 na na parking fee dun sa gateway. Delivery, lang yan na area. Diyos ko, dapat kami ng 400 pesos. Ayun. Pauwi na kami kasi may appointment pa kami ngayon before lunch bago kami pumunta ng bazaar. Tapos, hatid ako ni Daddy kasi may mga dala pa ako. Yan, tapos
sa ano na muna siya uuwi. Sa Pasig. Doon muna siya matutulog. Kahapon nag-stay siya doon kasi walang sasakyan. Kahapon, di ba? Nag-stay ka sa ano? Sa bazaar? The whole day? Oo, whole day. So, whole day ka. Kasi wala sa tonto. Wala siya masasakyan na yung mag-commute. So, yun, mamaya. Doon daw siya kay mami. Tulog-tulog muna. Tulog. Yeah. Sito. Diretso naman tayo sa ano? Sa bahay na. Oo. Diretso na. Ayun nga na guys, so tagalan ako sa ano sa PNB. Kaloka. Naglagay ako ng ano ng pondo sa uy, wait. Sa checking account ko kasi doon kinukuha yung ano yung bayad sa condo tsaka kay Tonton. So kapag may minimum kasi ako doon na may mini-maintain akong amount. Pag bumababa na yung kinakabahan na ako. Lalo't busy ako, baka hindi ko mapansin, 'di ba? Kasi may ano do, may minimum amount do na ano na nire-required ako. Tapos monthly nagdadagdag din ako, 'di ba? Para di ako problema sa pambayad yung gano'n. Kaso busy ako ngayon, baka makaligtaan ko. Wala na palang laman. Pero di naman naabot siguro sa gano'n kasi nasa 6 months yung ano ko doon. Yung pinondo ko na doon. Kaya yun, and then pinalitan yung ano, yung isang passbook ko. Dati lang kasi yung regular savings, yun ang pinalitan na ng Super saver. Super saver. Tapos inoperan ako ng ano, ito kayo ko sa mga bangko kapag nagwi-withdraw ako ng mga 1,000. malalaki Ma'am, bigyan na kita ng credit card Inaayawan ko ngayon ibang credit card kasi ayoko talaga ng utang guys, aside dun sa mga itong car loan, tapos yung condo, yun lang. Pero mga credit card na yan, ayoko. Root of all evil yan. Pero okay din daw kasi may mga benefits daw ang credit card as long as na hindi ko siya magagamit. Yun nga lang talaga. Huwag mong dadalhin kasi kapag dinala mo yan, siguradong magagamit mo yan. Kaya yun, nag-fill up ako and then ano pa ba? Ayun nga, pinalitan yung ano diretso tayo sa ano sa may Rojas. Pinalitan yung hindi, ano ba yun? Bank Force. Ang baduy ng ano ng video, binabaan nila yung ano, yung minimum amount ng wini-withdraw. Dati hanggang 50,000 ka pwedeng ma-withdraw sa ATM. Ngayon 25 na lang. Gusto nila pila-pila pa. Mas okay na yun sa akin na sa ATM kasi nagwi-withdraw kaysa yung pumila ka. Kasi ang haba lagi sa BPI tsaka BDO. So yun, binabaan. Sa BPI 20 lang din, tapos sa BDO nag-25. So yun, kailangan pumila. Kalis lang nung bisita namin guys. First time na meron kaming bisita dito. Ay hindi naman actually first time, yung parang second time. Kasi yung mga kapatid yung first na bisita ko dito So ayun, ingat kayo Rika and Philip. Nakakatuwa. Ang saya pala ng may bisita sa bahay. Ayun, may kakwentuhan ka, diba? So yun, tapos dinala niya pa ako ng doon pa sa kanya guys binili yung yung bag ko na Tommy Hilfiger. Paano ba Hilfiger ba? Ayun, Tommy Hilfiger. Doon pa sa kanya binili. Tapos binigyan niya pa ako ng Kate Spade. Thank you girl. Nakakatuwa. Tapos yung husband niya naman binigyan si Froggy ng charger sa car. So ayun, kababata yun yan. Hindi naman kababata. Para kababata na rin, gano'n na rin yan no? Kasi yung nanay noon, tapos parang anak na ang turing kay Froggy. So yun, mga haragan to pag pumupunta. Yung pinupunta namin sa Baras, ayun, sila yun. Nakakatawa, mga haragan. So parang second mother na ni Froggy yung nanay mo nila. Dito lang ako guys ng tumatawag kay Sel. Sino kaya to? Naiwan ni Sel yung cellphone. Girl, din ako nakapag-vlog Nanonood pala siya. Nahiya tuloy ako bigla. Nanonood pala siya ng vlog ko. Ayun, updated din siya. Kaso kanina, din ako nakapag-vlog. Siyempre, nahiya din ako mag-vlog na. Ayun, anyway. Magluluto lang ako ng spam, guys. Tapos, ligo na kami. And then, punta na kami bazaar. Ako gusto ko ng meron dito akong binili na Natutuwa ako kay Philip. Grabe, napaka-health conscious. Hindi ko makain ng ano ba yan? Chicken skin. Yung pa naman ang masarap.
Dati pahanap naman ako nung ano. Ang hirap pag short ka eh. Hindi mo mahanap yung ano. Sardinas yung pula. Yung super spicy. Yummy! Sardinas! Nakikita niyo yan? Dami-dami sibuyas. Tsaka sili. Sarap. Kaya di maling tsaka ano. Maling ba? Tama, maling. Spam. Yung kain tayo. Rice is life, guys. Let's eat. Napunta na kami, guys, ng store. Store pa lang. Asan yung retainer ko? Ayun. Maya ko siyang gabi suot. Kasi baka mapakain na naman tayo sa bazaar. Joke lang. Ay, kukuha ko ng samyang noodles, guys. Sobrang benta ng noodles, ng fire noodles. Kaso, wala ng red. Mas mabenta yung red. Kaso wala na. Wala pa din daw sa supplier ko sa, sa DV. So, nag-stop na siya kumuha ng fire noodles na red. Kaya, nga tayo sa red ngayon. So, black na lang. Bukas kukuha ko. Kasi last 2 box na rin dyan sa ano. Last 2 boxes na lang dyan sa store. Kunin ko yung isa. Ayan, tapos mga lip tints. Nabenta mga lip tints. Ano pa? Ayun, yung ibang, ibang dala ko. Yung mga plastic na gagamitin. You know. Pero, may hindi naman ulo. Ito naman yung tiyan, daddy. Ito pala. Walit pala yung all white siya. All white though. Relax. Outfit kasi. Demonyo. Ay, sino na yung outfit niya? Diba, bawal na yan. Pag tayo nahuli dahil dyan sa mga alaga mo na yan, bigyan mo na lang yung Poknat. Tonto si Poknat kagabi, akala niya talaga pasalubong sa kanya. Pati si Groot! Inaano pa ni Groot eh. Ginagapang pa ni Groot eh. Paunti-paundo niya. Kumukuha ng tiyempong maagaw eh. Loko-loko. Handa muna tayo. Tapos dito na tayo ulit daan. Pa Buendia na. Buendia? Oo, tapos pa EDSA. Layo. Layo ba? O, ikot ka na lang ulit mamaya. O, dito ka na lang. Para? Hindi, pag wala na dyan bawal. Laglag siya. Sige, doon na lang. Sa may store. Mag-hazard ka na lang sa ano dyan. Dito po ako store. Andito ang gwapo. Hi, gwapo. Uy! Ay! Ikaw, SpongeBob SpongeBob! SquarePants! Galitan pa. Bakit? Yung muso niya nagaan eh. Paano pagalitan? Galit ako! Mama eh. Galit na ako kay Lucas! Ay! Galit ako! Ay, hindi ka. Ay, bilis mo bawi ah. Aba. Anyang! Ang guwapo! Nakikita mo sarili ba? Ang guwapo! Ano naman yan? Pansalo ng laway? Oh! Parang ano lang ah. Cowboy yan, cowboy. Ay! Gusto mo yun? Ay! Ayaw po kiso. Gusto mo yun? Ayaw niya ng beef. Mas gusto niya yung guwapo siya. Guwapo! Uy! Tala mo si Tita Jeff? Tala si Tita Jeff sa kagwapuan? Wala ka, Tito. Sabi mo. Layas. Panis. Gwapo-gwapo mo talaga, boy. No? Panis. Anyong! Muso. So, yung wala si ate, napanood ko yung video nyo. Nagkagawan kayo. No? Gusto niya suntong si ate niya eh. Hi na. Hi! Hi, guys! Dito, ay, clap na! Clap. Hi! Bye-bye! Dali na! Grabe ka, busawan mo ay! Marulong na. We're here guys sa bread talk. Bili lang kami ng pang merienda ng staff ko. And dadali sa bahay. Yung favorite namin na earthquake ba yun? Earthquake. Chubades. Yung madaming keso. Ayan. Oh, mano-mano. Why? Mano-mano. No receipt. Okay. We're home, guys. Naku naman. Ano mo na kasi si Megan? Nagpapa-baby lagi. Alam mo naman yun eh.
Hindi pwedeng hindi mahimas yan eh. Jesus! Jesus! Ang arte na. May sound effects pa siya. Arte mo, Magi. Ikaw baboy ah. Arte-arte ah. Ikaw naman paknit. Paknit. Ano talaga paknit sa hiling ni paknit na kumanyan-ganyan. Sunod na doon. Sunod na. Kuna. Ayun guys. Pagod. Yun, inuwi ko na itong. Walang silbi itong nabili kong LED rechargeable. Tapos, yun lang. Yung tinapay, di namin naubos. Breakfast ulit tomorrow. And, mag-freshen up na ako. Tapos bukas, baka hindi ako pumunta ng bazaar. Kasi may pupunta ako ng ano ba ito? Divisoria, bibila ako ng fire noodles. Wala na fire noodles. Ano ba yun? May langgam ba? Yun, tapos, may gagawin pa ako. Ibang bagay. Pasensya na pagoda na lola nyo. So, yun. Ano bang ulam dito nila? Oh, fried chicken. So, wala na akong gano'ng kumain. Gusto ko magpahinga. So, good night. See you tomorrow. May vlog ako guys, pero paunti-unti ah. Isahan ko na lang yun. Isahang edit. Bye. Night day! Today! Nagpakialam. Libihis na siya. Tapos ano ko pala, follow up ko din yung sofa namin, yung in-order ko, diba? Sabi kasi ano yun. Ano ba ito daw mapakala? Ayun! May langgam pala eh. Follow up ko yung sofa kasi sabi ano yun, 3 weeks. 3 weeks na bago for last week ng ano yun eh. Ng August ko in-order yun. Dapat ngayong week meron na yun. Follow up ko sa cash and carry. So, ayun lang guys. Good night again. Final na to. Bye! Good night, eh! Good night.